Saan tayo pupunta? Saan tayo pupunta? Santiago Island. Santiago Island. Bulinaw. Okay, papagas muna kami dito sa sentro. Saan yung barge dyan? Your destination is on the left. Saan yung barge dyan? Dito na tayo sa ano, Gigiwanin Fishing Port. Sasakay kami ng barge para pumunta dun sa ano, Santiago Island. Yan na ba yun? Yan lang din yun. Kami ng barge. Bye-bye barge, naiwan. Naiwan si Rico. So sorry. Bye-bye. A few moments later. Ayan na yung barge. Yan ang iwan sa amin. Patrating na siya. Nagta-traffic pati si Papa. Sige, it's time to shine, Aris. Get tayo dito sa barge. May mga sasakyan. Ayun si Rico. Captain. Good morning po. Hey sir. First time namin sumakay. Wow naman! Wow! Wow! Baba na tayo guys. 300 yung bayad. Rito. Atras ulit tayo guys. Okay, pababa na tayo sa barge. Andun si Rico. Unahin ko muna tong motor.
you po. Sasakay na kami. Dito na kami ngayon sa Santiago Island. Nakatawid na kami sa tubig. Hindi pa kami nakakaalis dito sa Nakakaano? Kakatakot sumakay sa barge. On the way na po kami, nakalanting na po kami. Dito na po tayo sa Divine Mercy sa Mabasay. Okay, yung stress level ni Aris ay nasa 1 na lang. Kanina nasa 10. Takot na takot siya sa barge. The grace and peace of God our Father and the Lord Jesus Christ in communion with the Holy Spirit. Nasaan tayo la? Santiago Island. Santiago Island. Dito unang ginanap ang unang misa sa Pilipinas noong 1324 AD. Hindi sa Hello. Pauwi na kami. Galing na kami ng Santiago Island. Nandito na kami sa lagpas na ng Bolinao Arc. Park. Ay, hindi pa. Poblasyon. Poblasyon lang, lampas lang ng poblasyon. No? Si Papa, si Mama. Nagdi-date sila. I know